Hello everyone! Sa video na ito ay pag-aaralan natin ang tungkol sa fraction. So, parts of fractions, kinds of fractions, how to convert mixed to improper fraction, paano mag-lowest term, paano mag-add ng like fraction, tsaka unlike fraction, ganun din sa subtracting fractions, paano mag-subtract ng like at unlike fractions or similar saka dissimilar fractions. Pwede rin natin pag-aaralan din natin yung multiplying fractions saka how to divide fractions. Simula na tayo. Start natin sa parts of fraction. Mayroong dalawang part. Of course, bukod yung fraction bar, no, meron tayong halimbawa ay 2/3. Meron tayo yung nasa taas, ang tinatawag nating numerator. At yung nasa baba naman ang ating denominator. Marami pa rin ang nalilito tungkol dito. Ano ba yung nasa taas? Ano ba yung nasa baba? Kung napansin ninyo, nalakihan ko yung u. Ibig sabihin nun, pag sinabi nating numerator, yun yung nasa taas. So sa ganoong paraan, madali nating malalaman yung numerator sa denominator. At pagka malaking D, automatic, yun yung denominator. So, simpleng trick para madaling matandaan kung ano yung numerator saka denominator. Numerator, yung nasa taas. So, nilakihan ko yung U. No? Denominator, yung nasa baba, nilakihan ko yung D. So, parts ng fraction. Puntahan natin ang kinds of fractions. Meron tayong tatlong pinaka-common. Yung una ay proper fraction. Sa proper fraction, mas malaki ang denominator. So, denominator is bigger than the numerator. So, denominator is bigger than the numerator. Ngayon, yung isa naman, sunod naman natin is yung halimbawa, 3/2 or 3 halves. Yan naman ay improper fraction. Improper fraction, mas malaki ang numerator. So, we have a bigger numerator than the denominator. So, mas malaki yung numerator natin kaysa doon sa denominator. Pwede naman natin gamitin ay bn. So, db, denominator ay mas malaki. Pagdating naman dito sa improper, bigger numerator. Or pwede rin nating bd, db, yan yung proper fraction. bn, bigger numerator, yan naman yung improper fraction. So, pwede tayong gumamit ng ganyan, mnemonics or code para madali nating matandaan yung proper saka improper. And of course, alam na rin natin yung nakikita natin ito, yung mixed fraction. Sa mixed fraction, combination siya ng whole number tsaka ng fraction. So, yun lang yung mga ilan sa common fraction na napag-aaralan na sa school. Pagka nagre-review kayo, pwede nating gumamit ng mga code, no? Bawa preparing kayo sa LET exam, mag-exam kayo sa LET or sa civil or sa ibang mga exam, pwedeng gumamit ng code para madaling matandaan yung mga fraction. Gaya kanina, yung trick natin, nilakihan natin yung u doon sa numerator. Ibig sabihin nun, mas malaki or nasa taas yung numerator. Okay? Sige. Puntahan naman natin ang pag-convert. Nabanggit na natin ang mixed number, no? Puntahan natin ang pag-convert ng mixed to improper. So, how to convert mixed naman
mixed number to improper fraction. Improper fraction. So, meron tayong tinatawag na mock. Yun lang naman ang pwede nating matandaan. Ano? Sinuturo ko sa mga estudyante. Yung mock. Paano ba itong mock? Halimbawa, 3 and 1/4. So, apply natin yung mock. Mock is multiply. 4 times 3 is 12. No? 4 times 3 is 12. Tapos, yung A naman ay add. So, multiply the denominator times the whole number. Product is 12. Add the product and yung numerator. So, 12 plus 1 is 13. Ano naman yung C? C is copy. Copy the denominator. So, 13 over 4. Multiply, add, copy. So, yun ang tatandaan natin para madali natin ma-convert ang mixed number sa improper fraction. Halimbawa pa tayo. Lagay naman natin, for example, is 3 and 1/7. So, mock. Ano ulit yung mock natin? Mock M multiply 7 times 3. Clockwise tayo, ano? So, pwede nyo idagdag doon sa mock, pwedeng C mock, no? Clockwise yung C. So, clockwise tayo sa pag-multiply, pag-process. So, 7 times 3 is 21. 21 plus, add na tayo. So, multiply, 7 times 3, 21, and then add, 21, product, i-add natin yung product, tsaka yung numerator. 21 plus 1 is 22. And last is C. Copy the denominator. So, meron tayong 22 over 7. So, from mixed to improper fraction. Halimbawa pa tayo, last na. Lagay natin ay 5 and 1/3. So, 3 times 5, mock ulit natin. MAC. 3 times 5 is 15. 15 plus 1 is 16 over 3. So, 16 over 3 ang improper fraction ng 5 and 1/3. Next naman natin, paano kung baliktad naman? From improper fraction to mixed number naman. Paano natin yung gagawin? So, tatandaan naman natin pagka improper to mixed number, improper fraction to mixed number ay ang tinatawag nating tensor. Bakit? May mga nalilito kasi na pagbabaliktad nila, ano yung nilalagay nila sa divisor, ano yung nilalagay nila sa dividend. So, may mga nagkakaproblema doon. So, para matandaan, yung denominator natin ang ating gagawing divisor. Halimbawa, 11 over 5. So, ang denominator natin dito, yung letter D na down, denominator natin is yung 5. So, yun ang ating magiging divisor. So, denominator, nasa baba, kaya nga D, no, nasa baba, 5, yun yung ating divisor. Ibig sabihin, pag divisor, yun yung nasa labas. Tapos, yung 11 naman ang nasa loob. 11 divided by 5 is 2. 2 times 5, 10. And then, minus na natin. 11 minus 10 is 1. So, yung 1 ang ating magiging numerator. Tapos, copy the denominator, which is 5. So, 2 in 1/5 ang ating 2 in 1/5 ang ating
mixed number pag kinonvert natin yung 11/5. Again, para madaling matandaan at huwag makalimutan, yung denominator natin ang ating gagawing divisor. Okay? Halimbawa pa tayo. 16/3. 16/3, yung 3 ang ating divisor. So, denominator ang divisor. Lagay natin 3. And then, yung 16 ang nasa labas. 16 divided by 3 is 5. 5 times 3 is 15. And then, subtract natin. 16 minus 15 is 1. So, ang ating numerator ay 1. Copy the denominator 3. So, meron tayong 5 and 1/3. So, again, yan ang paraan para convert ang improper fraction to mixed number. Paano naman tayo maglo-lowest term? No? Paano naman natin kukunin yung simplest form or lowest term ng isang fraction? Maraming paraan. So, ilan sa mga paraan ay ang pag-aaralan natin. Una, halimbawa ay simple muna, 10/15. 10/15, kunin natin ang common divisor ng 10 tsaka 15. Or, pwedeng kunin natin yung GCF nila or greatest common factor. Para makuha, lagay muna natin yung mga factor ng 10. Mga factor ng 10 tsaka 15, 10 is of course, meron tayong 1 times 10, tapos 1 times 15, which is common na yan. Ano? Tapos factor pa ng 10 ay 2 times 5. Sa 15 naman ay 3 times 5. So, ang GCF nila or greatest common factor nila ay 5. So, 5 ang ating GCF. GCF ng 10 tsaka 15. Yun ang ating i-divide sa numerator sa denominator natin na 10/15. So, divide natin. 10/15 divided by 5/5. 10 divided by 5 is 2. 15 divided by 5 is 3. So, meron tayong 2/3 na simplest form or lowest term ng 10/15. So, ganoon, no? Ganoon lang paraan. Isa sa paraan, yung pagkuha natin ng GCF ng numerator saka denominator. Halimbawa pa tayo. For example, ay 27/30. So, dito, pwede nating gawin ay kunin ulit natin yung ating kunin ulit natin yung GCF nila by listing method. So, GCF ng 27 ay 1 times 27, 1 times 30. Tapos, pwedeng 3 times 9. Tapos, sa baba naman ay 3 times 10. Meron tayong 3 times 10. So, pagtapat-tapatin lang natin yung parehas, no? Meron pa yung 5 times 6. Meron din sa 30. So, dito nakita na natin agad yung kanilang GCF. Ang kanilang GCF ay 3. No? GCF is 3. So, divide natin yung 27 tsaka 30 by 3. 27 and then 30 divided by 3/3. 27 divided by 3 is 9. 30 divided by 3 is 10. So, ang ating lowest term ay 9/10. So, pagkuha ito ng lowest term gamit ang GCF. Pwede rin naman yung ating tinatawag na divisibility. Ano? Yung iba kasi nahihirapang kunin ang GCF, pwede natin gawin ay yung pag-apply ng principle or idea noong divisibility.
Halimbawa, papaano ba itong divisibility na sinasabi ko? Halimbawa ay 6/10. So, parehas silang even numbers, pwede mong i-divide yan sa 2. Pag parehas na even numbers, 6 divided by 2 is 3, 10 divided by 2 is 5. So, yun na yung sagot. Paanong ginawa? Parehas na even number, pwedeng i-divide sa 2. Diba ganun, no? Pagka ang number ay even number, divisible siya ng 2. Ano pa? Halimbawa naman ay, taas natin ng konti, 12 tsaka 18. 12 tsaka 18, parehas na divisible by 2, divide 2 natin. 12 divided by 2 is 6. 18 divided by 2 is 9. 6 and 9, pwede nating i-divide sa 3. So, 6 divided by 3 is 2. 9 divided by 3 is 3. So, meron tayong 2/3. Next naman natin ay adding fraction. Simulan natin sa adding similar fraction. Ibig sabihin, parehas lang. Halimbawa ay 2/7 plus 1/7. Ito yung tinatawag nating similar fractions or like fractions. Parehas sila ng denominator. So, pagka parehas ang denominator, ina-add lang natin ng numerator. 2 plus 1 is 3 over denominator na 7. So, copy the denominator lang. Add the numerator, copy the denominator. So, magiging sagot natin ay 3/7. Ito yung pinakasimpleng halimbawa. Ngayon, bigay pa tayo ng mga halimbawa. Halimbawa pa ay 3/16 plus 5 or let's say 4/16. So, 3 plus 4 is 7/16. Then dito naman ay ang denominator natin ay 16. Just add the numerator. 3 plus 4 is 7. And then we have 16 as our denominator. So, 7/16 ang ating sagot. Ngayon, papaano naman kung may mga pwedeng i-lowest term ang sagot? Kung napansin kasi natin, 3/7, yan na yung lowest term. 7/16, yan na yung lowest term. May mga ibang question na kailangan pang i-lowest term ang sagot para makuha natin ang pinaka-sagot. Halimbawa ay 3/10 plus 2/10. So, dito pwede nating i-apply agad yung process, yung kanina na 3 plus 2 is 5. Add the numerator and denominator natin na 10. Meron tayong 5/10. Parehas silang divisible by 5. So, ang GCF nila ay 5. So, divide lang natin yan. No? Dalawa. 5 divided by 5 is 1. 10 divided by 5 is 2. So, 1/2 ang ating pinaka-sagot. Halimbawa ay 3 plus 15 plus 7/15. Dito naman ay add ulit natin. 3 plus 7 is 10. 15 ang ating denominator. And 10 and 15 pwedeng i-divide sa 5 parehas. 10 divided by 5 is 2. 15 divided by 5 is 3. So, meron tayong 2/3. Halimbawa pa natin ay, let's say, 3/24 plus, let's say, 7/24 plus 2/24. Tatlong fraction naman. So,
3 plus 7 is 10 plus 2 is 12. 12 and then ang ating denominator na 24. 12 over 24 ang ating sagot or sum, pero pwede pa natin yung i-lowest term. Paano ulit ilo-lowest term? Pwedeng gamitin natin ng GCF, kunin natin ng GCF, yun ang basic na ginagawa. No? Kinukuha ang GCF ng numerator sa denominator and dinidivide natin yung numerator and denominator by their GCF. Pero, pwede rin naman yung pangalawang process na ginawa natin kung nahihirapan tayong makuha agad ang GCF. Nakita mo, even numbers siya. No? 12 saka 24, even numbers yan. Divide agad natin sa 2. 12 divided by 2 is 6. 24 divided by 2 is 12. Pwede ulit i-divide sa 2. 6 divided by 2 is 3. 12 divided by 2 is 6. Pwede ulit natin i-lowest term from 3 over 6. So, 3 over 6, divide 3 natin. Divide 3. Ang pinakasagot natin ay 1/2. So, meron tayong 1/2. Ngayon, kung makukuha agad natin ng GCF, pwede naman. Halimbawa, yung 12 saka 24. Ang GCF ng 12 saka 24 ay 12. So, divide 12 natin. Divide 12 natin. 12 divided by 12 is 1. 24 divided by 12 is 2. So, 1/2 ang ating pinakasagot. So, ganun ang pagkuha ng pag-add ng similar fraction. Ngayon, hirapan pa natin. No? Dagdagan pa natin ng halimbawa. Ngayon, gawin natin namang mixed number. Pag mixed number naman, halimbawa ay 3 and 1 over 10 plus 2 over 10. Isa muna. No? Gawin natin, copy lang natin yung whole number, 3, kasi wala namang nakalagay dito. No? Kopyahin lang natin. 3, tapos 1 plus 2 is 3. Copy the denominator, 10. So, mayroon tayong 3 and 3 over 10. Ngayon, lagyan natin ng may parehas na whole number. Halimbawa ay 4 and 1 over 15 plus 3 and 3 over 15. Pagka ganyan, i-add lang natin parehas yung whole number. 4 plus 3 is 7. Okay? 4 plus 3 is 7. And then, add din natin yung numerator, basic principle, basic idea. 1 plus 3 is 4. And then, copy the denominator, 15. So, meron tayong 7 and 4 over 15. Halimbawa pa tayo. Let's say 6 and 1, 7. 1 over 7 plus 2 and 3 over 7. Dito, ginagawa natin ay add lang natin yung dalawang whole number. 6 plus 2, so pwede natin gawin ay 6 plus 2, tapos yung isa pa na, yan ang uunahin natin, no? Itong dalawang to, 6 plus 2, tsaka yung binukod natin na 1 over 7 plus 3 over 7. So, 6 plus 2 is 8, tapos 1 plus 3 is 4 over 7. Yun na yung ating sagot. No? Ngayon, papaano kung unlike fraction? Yan, doon na nagkakatalo, no? Doon na nagkakaproblema. Halimbawa ay 2 over 3 plus 1/2. Kung napansin niyo, magkaiba na sila ng denominator.
Dito, pagka ganito, ang gagawin lang natin ay kukunin natin yung LCD, no? LCD or least common denominator ng 3 saka 2. Ano ang least common denominator nila? So, parang pagkuha lang din ng LCM, least common multiple. So, meron tayong 3, 6, 9, 12. Tapos sa 2 naman, 2, 4, 6, 8, 10. Ano ang LCD nila or least common denominator? Idea rin siya ng LCM. Parang LCM lang din. So, ang common sa kanila ay 6. Yun ang ating gagawing bagong denominator, 6. No? Ngayon, i-divide natin yung LCD sa denominator na dati. So, 6 plus divided by 3 is 2. 6 divided by 3, yung ating denominator, times natin sa numerator. So, 6 divided by 3 times 2. Ganon din sa kabila. 6 divided by yung denominator natin na 2 times yung ating numerator. So, 6 divided by 3 is 2 times 2. Magiging sagot na natin dyan ay 4 over yung ating 6 na LCD. So, sunod naman natin yung kabila. 6 divided by 2 is 3 times 1. Ang ating magiging sagot na ay 3 over 6. No? Yung ating LCD. 4 plus 3 is 7 over 6. So, ang magiging sagot natin ay 7 over 6. Yung 7 over 6 ay improper fraction. May mga pagkakataon na mix number yan ng teacher, no? Or kailangang i-mix number. So, pagka kailangang i-mix number, tandaan lang natin yung densor. Densor ay yung ating denominator ang ating gagawing divisor. So, 7 over 6, divide lang natin. 7 divided by 6. 7 divided by 6 is 1. Times 6 is 6. 7 minus 6 is 1. So, ang ating numerator ay 1. Ang ating denominator ay parehas pa rin. Magiging pinaka-final na sagot natin is 1 and 1 over 6. So, from 2/3 plus 1/2, ang sagot natin ay 1 and 1 over 6. Halimbawa pa tayo. Halimbawa naman ay 2/3 plus 3/4. 2/3 plus 3/4. Again, kunin natin ang step number 1. Kunin natin yung LCD nila. 3 saka 4. Skip counting tayo by 3. 3, 6, 9, 12. Kay 4 naman, ganun din. 4, 8, 12. So, meron tayong 12 na common sa kanilang dalawa. Yun ang ating gagawing LCD or yun ang ating bagong denominator. Okay? So, 12 divide. Tandaan natin yung process, no? Divide tsaka multiply. Divide and then multiply. 12 divided by 3 is 4. 4 times 2 is 8. Tapos, ganun din sa kabila. 12 divided by 4 is 3. 3 times 3 is 9. So, meron tayong 8 over 12 plus 9 over 12 na equivalent fractions yan noong nauna nating mga fraction. So, 2/3, yun yung 8 over 12. Yung 3/4, yun yung 9 over 12 natin. So, add lang natin yan. 8 plus 9 is 17.
over 12. And again, divide natin. 17 divided by 12. 17 divided by 12 is 1 times 12 is 12. 17 minus 12 is 5. So, yun na yung magiging numerator natin, 5 over 12 lang natin. So, ang pinaka-final answer natin ay 1 and 5 over 12. Again, step number 1, get the LCD. Number 2 ay kunin natin ang bagong numerator by dividing LCD or yung 12 divided by 3 times 2, 8. Ganon din sa kabila. 12 divided by 4 times 3 is 9. And then add 8 plus 9 is 17. Copy the denominator 12 kasi similar na yan eh. So, kukopyahin lang natin. And then, divide lang natin para makuha natin ang mixed number ng ating sagot na improper fraction na napag-aralan na rin natin. Para hindi makalimutan, tandaan lang natin yung densor. Ang denominator natin, ang nasa labas na siyang divisor. So, densor. Sunod naman natin, lagay tayo ng whole number sa gilid. Halimbawa ay 1 and 1 over 5. So, may isang whole number plus 2 and 3 over 4. So, napansin ninyo, may whole number dyan. Diyan, pwedeng ang gawin natin ay gawin natin munang from mix, gagawin nating improper fraction. Halimbawa, so paano gawing improper fraction? Tandaan lang natin yung MAC or MAC. Multiply 5 times 1 is 5 plus 1 is 6 over 5. So meron tayong 6/5. Tapos ganun din sa kabila, MAC ulit. 4 times 2 is 8. 8 plus 3 is 11. So, meron tayong 11 over 4. Ngayon, ngayon, magkaiba sila, naging na siya, no? Naging improper fraction na siya. No? Magkaiba sila ng denominator. Since magkaiba ng denominator, ang gagawin natin, pwede natin kunin ang kanilang LCD. Paano kunin ang kanilang LCD? 5 saka 4, skip counting lang. Yung iba ang ginagawa, minomultiply yung dalawa, no? Pwede rin naman yun, no? Pero pwede rin naman yung ganito. So, 5, 10, 15, 20. Ganun din sa baba. 4, 8, 12, 16, 20. So, ang common sa kanila ay 20. Yun ang ating gagawing bagong denominator natin. Okay? So, 20, divide natin sa 5. Meron tayong 4. 4 times 6 is 6, 12, 18, 24. Tapos, yung 20, divide naman natin sa 4. Meron tayong 5. 5 times 11 ay 55. So, 24 over 20 plus 55 over 20. Add natin. 24 plus 55. Add lang natin, no? Ng mano-mano. So, 4 plus 5 is 9. 2 plus 5 is 7. So, meron tayong 79 over 20. Tapos, divide natin para makuha natin yung mixed number ng 79 over 20. So, divide natin. 79 over 20. 79 divided by 20 is 3. 3 times 20 is 60. And then
Bring down 9. 9 minus 0, 9. 7 minus 6 is 1. Meron tayong 19 over 20. So, 3 and 19 over 20 ang ating nakuhang pinakasagot. Okay? So, ganun, no? Pwedeng ganun ang gawin natin. Again, ang gawin natin ay kunin natin yung improper fraction pagka ang given ay mixed number. Okay? Sige. Puntahan naman natin papaano kung subtraction naman. Subtraction, same idea. No? Puntahan muna natin yung similar fraction. Halimbawa ay 5 over 11 minus 3 over 11. So, similar fraction. Pagka similar fraction, just subtract yung numerators. 5 minus 3, 2. Copy the denominator, 11. So, 2 over 11. Halimbawa pa, 3 and then 3 over 5 minus 2 over 5. 3 minus 2, 1. Copy the denominator na 5. So, 1 over 5. Dinadaan lang muna natin sa simple. Papunta tayo ng mga complicated or mga mas mahihirap na given. So, simple lang mga yan. No? 5 over 11 minus 3 over 11. Just subtract. 3 minus 2, 1. Pagka parehas ng denominator. Ngayon, punta tayo doon sa mayroon namang whole number. Halimbawa ay 6 and 1 over, or lagay natin ay 11 over 20 minus 4 and 9, or let's say 8, no? 8 over 20. So, 6 minus 4 lang natin. Meron tayong 2. 11 minus 8 ay 3 over 20. Or, pwede rin namang ganito, no? Add natin muna yung 6 saka, subtract, no? 6 minus 4. Subtract natin. 6 minus 4, tapos sa kabila ay yung 11 tsaka 20. Yung iba, ganyan ang ginagawa. Pinaghihiwalay nila yung whole number tsaka yung proper fraction para daw hindi sila malito. Pwede rin naman yun. 6 minus 4 ay 2. 11 minus 8 ay 3 over 20. Parehas lang naman ng makukuha. Okay? Next natin, halimbawa pa tayo. Ang lagay natin ay 7 and 11 over 19 minus 7 or 1 and 7 over 19. So, parehas lang sila ng denominator. 7 minus 1 natin. Tapos, yan yung whole number natin. Tapos, yung 11 over 19 minus 7 over 19. So, 7 minus 1 is 6. 11 minus 7 ay 4 over 19. So, meron tayong 6 and 4 over 19. So, from here, naging 6 and 4 over 19 ang ating difference. Ngayon, paano naman kung magkaiba ng denominator or unlike fraction na siya? Halimbawa, ay 3 and 1, or let's say 5 over 6 minus 2 and 3 over 5. So, napansin niyo magkaiba na ng denominator. Yung isa 6, yung isa ay 5. Pagka ganyan, pwedeng gawin natin ay yung ginawa natin kanina sa adding
dissimilar fractions. No? Gawin nating improper. Yan yung isang paraan, no? Na yun muna ang ating pag-aaralan. So, 6 times 3, again, pag-convert ng mixed to improper, MAC. M-A-C. So, 6 times 3 is 18. 18 plus 5. 18 plus 5 is 23 over 6 minus 5 times 2 ay 10. 10 plus 3 na 13 over 5 natin. So, naging improper fraction na siya. Ngayon, mula dito sa improper fraction, kukunin natin yung common LCD, no? Least common denominator, or yung idea ng LCM. Yun ang i-apply natin. Start natin sa 6, saka susundan natin ng 5. So, 6 muna tayo. 6, 12, 18, 24. 6, 12, 18, 24, 30. Sa 5 naman, 5, 10, 15, 20, 25, 30. Yan. Yung iba, minomultiply nila. 6 times 5 daw. So, 30 saka 30. Kaya lang di ko yun masyadong ginagamit, or depende. Kasi may mga pagkakataon na iba yung LCD kaysa dun sa 6 times 5 na minomultiply lang nila. So, ang mas safe yung pagkuha ng parang LCM. So, meron tayong 30, tsaka yung 30. 30 divided by yung ating dating denominator. So, 30 divided by 6 is 5 times 23. So, meron tayo ditong 5 na quotient. 30 divided by 6 is 5 times 23 natin. So, 5 times 23, 5 times 3 is 15, carry 1. 5 times 2 is 10 plus 1, 11. So, meron tayong 115 minus, ganun din ang gagawin natin sa kabila. 30 divided by 5 is 6. 6 times 13, yung numerator natin. So, 6 times 3, 6, 12, 18, carry 1. 6 times 1 is 6 plus 1 is 78. So, meron tayong 78. So, ang sagot natin ay 115 minus 78. Subtract lang natin yan. 115 minus 78. 5 minus 8 cannot be. Magbaborrow tayo. Papakita ko rin yung paano siya nangyayari, para dun sa mga iba. So, kasi pwede nating i-shortcut na eh. So, 5 kulang siya sa 8, cannot be. Magbaborrow tayo, magiging 15. At si 1 magiging 0. 15 minus 8 is 7. Si 0, magbaborrow ulit kay 1, magiging 0 yung 1. At si 0 magiging 10. 10 minus 7 ay 3. Meron tayong 37. So, ang sagot natin dito ay 37 over 30. 37 over 30. 37 minus 30 is 7. Ang denominator natin ay 30. At 37 divided by 30 ay 1. Yun lang yung shortcut, para hindi na natin siya i-divide ng manual. So, 1 and 7 over 30 ang ating sagot. Multiplying fractions naman tayo. Sa multiplying fractions, mas simple siya, mas madali siya kumpara doon sa adding tsaka subtracting fractions. Paano ko nasabi? Halimbawa ay 2/3 times 1/2. So, 2/3 times 1/2, ang gagawin lang natin dito ay multiply lang natin yung numerators tsaka yung denominators. 2 times 1 is 2. And then 3 times 2 is 6. And then, simplify natin or i-lowest term natin. 2 tsaka 6 ang kanilang GCF
ay 2. So, divide natin both numerator and denominator sa GCF. 2 divided by 2 is 1. 6 divided by 2 is 3. So, ang ating sagot ay 1/3. Ngayon, pwede natin naman yung ginagawa ng iba. Pwede rin yun, no? Yung mag-cancel tayo. Kung napansin niyo yung 2 tsaka 2 parehas. Pwede natin yung i-cancel. So, pagka kinancel natin yan, 2 divided by 2 is 1. 2 divided by 2 is 1. Pag kinancel natin yan, maiiwan na lang ay 1 tsaka 3. So, yun na yung magiging sagot natin, 1/3. Bigay pa tayo ng halimbawa. 10 over 25 times, let's say, 7 over 10. So, kung napansin ninyo, ito ay pwede na nating i-cancel. 10, tsaka 10, ang maiiwan ay 7 over 25. Yan. Ngayon, kung gusto natin ng long method, di multiply natin. 10 times 7 is 70. 25 times 10 is 250. And then, para i-lowest term natin yan, kunin natin yung kanilang GCF. GCF nila ay 10. So, 70 divided by 10 is 7. 250 divided by 10 is 25. So, parehas lang naman ng ating makukuha. Parehas na 7 over 25. Okay? Sige. Next naman natin ay ang dividing fractions. Sa dividing fractions naman, kunin natin yung ang pinapatandaan ko sa mga estudyante ay yung KFC. Okay? So, keep, flip, change. Keep, flip, change. Ano yung i-keep natin, ano yung i-flip natin, at ano yung i-change natin. Halimbawa ay, let's say, 4 over 5 divided by 4 over 5 divided by 1/2. So, division tayo. Ang gawin natin dyan ay divide lang natin i-keep natin yung first fraction. So, keep the first fraction, 4 over 5 pa din. Flip natin yung second fraction. Kunin natin yung reciprocal or flip natin, no? Babalik ta rin lang natin. Kaya nga siya flip. So, 1/2 magiging 2 over 1 siya. Tapos, from division, change natin siya, gagawin natin siyang multiplication. So, keep the first fraction, flip the second fraction, change the operation from division to multiplication. And then, apply mo na yung paano mag-multiply ng fraction. 4 times 2 is 8. 5 times 1 is 5. 8 over 5 or kunin natin yung kanilang mixed fraction or mixed number. 8 minus 5 is 3. Copy the denominator na 5. And then, 8 divided by 5 is 1. So, ang pinakasagot natin is 1 and 3/5. Ngayon, doon sa mga hindi nasundan yon, no? Kasi ang ginagawa dyan, 8 minus 5, yun na yung nasa taas. Okay? Kaya lang di laging applicable yung ganun, no? Ang gagawin natin ay yung long method natin. So, 8 over 5. 8 over 5 is, 8 divided by 5 is 1. 1 times 5 is 5. 8 minus 5 is 3. So, yan ang ating numerator and denominator natin na 5. 1 and 3 over 5, parehas lang naman na makukuha. Okay? Next natin, halimbawa pa tayo. Lagay natin ay 2/3, no? 2/3 divided by 1/2. And 2/3 divided by 1/2, again, ang process ay kukunin natin yung keep the first fraction, 2/3 pa rin. Flip the second fraction. So, keep the first fraction, 2/3.
flip the second fraction, magiging 2 over 1. And then, change natin. So, tandaan natin yun, no? K, F, C. Change na natin yung operation. So, times na natin. 2 times 2 is 4 over 3 times 1 is 3. So, meron tayong 4/3 or pag mixed number, 4 minus 3, 1. Copy the denominator 3. 4 divided by 3 is 1. So, ang sagot na natin ay 1 and 1/3. Sa long method, ganun din. 4 divided by 3 is 1 times 3 is 3. 4 minus 3 is 1. So, yan ang ating numerator and then 3 ang ating denominator. 1 and 1/3. Okay? So, ganoon ang pag-divide ng fraction. Keep, tandaan natin, keep, flip, change. Keep the first fraction. Flip natin yung second fraction and change natin yung operation from division to multiplication. So, ganoon ang pag-divide ng fractions. Recap na tayo. Start ulit natin sa parts ng fraction. Meron tayong 2 over 3. So, parts ng fraction, numerator yung nasa taas. Okay, so U. Tapos, denominator naman yung nasa down or nasa baba. Meron tayong D. Up, numerator, down, denominator. Tapos, bukod dyan, napag-aralan din natin yung kinds of fraction. 2 over 5 ang ating proper fraction. Mas malaki yung denominator, proper fraction. Yung mas malaki naman ang numerator, yun naman ang improper fractions natin. Tapos, meron tayong common din na 3 and 1/3, for example, ay halimbawa naman natin yan ng mixed number. Okay? Mixed fraction or mixed number. Combination ng whole number and a fraction. So, yun yung tatlong basic or common na kinds of fraction. Sa mga susunod, mag-aaralan natin yung iba pang kinds of fractions, pati yung group. No? Ito kasi mga individual fractions. Paano naman ang pag-convert ng mixed number to improper fraction? Sa pag-convert, ang tatandaan natin dyan ay MAC. M-A-C. Halimbawa ay 2 and 1/3. So, MAC natin. Pwede rin yung C-MAC. So, 3 times 2 is 6 plus 1 is 7. 7 over 3. Copy the C, copy the denominator. So, meron tayong 7 over 3 na improper fraction from mixed number. So, mixed number to improper fraction. Pagka baliktad naman, babaliktarin naman natin yung improper fraction. Pagka improper fraction naman to mixed number, ang gagawin naman natin dyan ay, pinapatandaan ko dyan, ay yung then, SOR. Yung denominator mo ang yung gawing divisor. Halimbawa ay 11 over 5. So, ang denominator mo ay 5, yun ang nasa labas. Over, yung 11 naman ang nasa loob. So, 11 divided by 5 is 2. 2 times 5 is 10. Subtract lang natin. 11 minus 10 is 1. So, meron tayong 2 and 1 over 5 na sagot. Next natin ay ang pag-lowest term. Sa pag-lowest term, pwede natin gawin ay kunin natin agad yung GCF. No?
Or pwede rin yung apply ng divisibility. Halimbawa, ito, 10 saka 15. Nag-i-end siya sa 0 saka 5. Pwede natin i-divide parehas by 5. And at the same time, yun na rin yung GCF nila dito sa given na to. 10 divided by 5 is 2. 15 divided by 5 is 3. So, meron tayong 2/3. Halimbawa pa natin. Ngayon, yung GCF naman, halimbawa natin ay divide, ano lang natin siya. Kunin lang natin yung mga factors niya. So, 1 times 10, tsaka 2 times 5. Sa baba naman, yung 15, 1 times 15, tsaka 3 times 5. So, ang greatest common factor nilang dalawa ay 5. So, yun na rin yung dinivide natin kanina. Okay? So, pwede yung ganyan na process. Next natin ay ang adding fractions. So, sa pag-add ng fraction, tandaan natin, pagka parehas lang naman ng denominator, like fraction or similar fraction, just add the numerator. 2 plus 1 is 3, and then denominator natin na 5. So, yun na yung sagot. Ngayon, kung meron tayong nakita na dinagdag, halimbawa ay meron tayong whole number, no? Whole number na, halimbawa, 1 and 2 over 7 plus 2 and 3 over 7, dito ay add lang natin yung whole number. 2 plus 1 is 3, 2 plus 3 is 5, plus yung ating denominator na 7. So, 3 and 5 over 7. Ganun lang yung ating proseso. Ngayon, yung pag magdi-divide na mag-subtract tayo, ganun din. No? Parehas lang sila. Sa multiplication naman, madali lang siya. Pwede rin natin i-apply yung cancellation na ginagawa natin. No? Halimbawa, yung kanina, 10 over 25, tsaka let's say 3 over 10. Pagka ganyan, cancel natin yung parehas. Ang may iwan ay 3 over 25. So, ang pinakasagot na natin ay 3 over 25. Sa long method, multiply natin yung numerators. 10 times 3 is 30. 25 times 10 is 250. And then divide both numerator and denominator by their GCF. Ang GCF nila ay 10. 30 divided by 10 ay 3. 250 divided by 10 ay 25. So, ganun din. Parehas lang naman ng makukuha. Ngayon, yung iba ang ginagawa ay, halimbawa, ganito. Para makita nyo. 10 over 15. Tsaka, halimbawa ay 5 over, let's say, 20. Dito, pwede natin i-cancel yung dalawa. 10 tsaka 20. Cancellation. Ano ang GCF nila? 10 tsaka 20? 10. 10 divided by 10 is 1. 20 divided by 10 is 2. Sa kabila, ganun din. Pwede rin natin i-cancel. 5 tsaka 15, ang GCF nila ay 5. So, 5 divided by 5 is 1. 15 divided by 5 is 3. So, multiply na natin yung dalawa. 1 times 1 is 1. And then 3 times 2 is 6. So, ang final answer natin ay 1 over 6. Sa long method, yung ginagawa natin na 10 over 15 times 5 over 20. Multiply lang natin. 10 times 5 is 50. 15 times 20 is 0 times 15 is 0. Tapos, dalawang 15 ay 30. So, 50 tsaka 300. 50 over 300. Ang GCF nila ay 50. So, divide natin. 50 tsaka 300. Divided by 50, divided by 50. 50 divided by 50 is 1. 300 divided by 50 is 6. So, meron tayong 1 over 6. Parehas lang doon sa kabila. And last natin ay yung sa
division of fractions or dividing fractions. Sa dividing fractions, ang tandaan natin ay yung KFC. No? Keep, flip, change. Halimbawa ay 3/4 divided by 1/2. So, keep the first fraction, 3/4 pa rin. Keep lang natin yan. Keep the first fraction. Flip natin yung second fraction. So, 1/2 magiging 2/1. And then, keep, flip, change. And then, yung change naman natin yung operation. So, divide natin from division, magiging multiplication. 3 times 2 is 6/4. Kasi 4 times 1 is 4. Divide natin. 6 divided by 4 is 1. 6 minus 4 is 2. And then 4. At pag ilo-lowest term pa natin, ang pinakasagot natin dyan is 1 and 1/2. Sa long method, ang ginagawa natin dyan ay dinidivide natin. 6 divided by 4 is 1 times 4 is 4. 6 minus 4 is 2. 2/4. Yung 1 and 2/4 na yan, pwede pa nating mapaliit ng 1 and 1/2. So, yung 2/4, nilowest term lang natin sa 1 and 1/2. Ang pinakasagot natin is 1 and 1/2. So, yun lang muna ang ating napag-aralan from yung una ay parts ng fraction at yung papuntang dito sa dividing fractions. Hanggang dito muna at sa susunod ulit na video natin.